yung car namin ay nag breakdown, ayaw umandar dahil sa lamig. Matagal na hindi nagamit dahil nang na-admit sa ospital ng aking bunso. Immune suppressed kasi siya, kaya hindi napapaandar itong aming maliit na sakyang kahigo na ito. Umorder kami ng battery jumper booster. Ito, dumating na siya. Try ko ngayon na i-jump start to using this charger. Ang tatak niya ay Grifo jump starter. Pag sa sinususi, eto lang to. Wala siya. Okay, ito. Tatay natin. Bukas natin ang hood. Yan. Na. Ito. Ito ang battery nya. Okay, buksan natin itong charger. Ito, laman niya sa loob. Kanyang battery pack, charger. Ito. Caution, fully charged before use. Ito, kasama niya charger na USB at saka sa lighter charger at positive at negative na clip clamp para sa ating battery at supply. Nakakabit natin dito sa ating charger. Kabit natin ito, obviously sa negative nya. Ito ang kanyang hakan. Yan, nag-green na. Okay, ito siya. Ito tayo dito sa ating car. Yun, okay na. Success. Tatanggalin natin ang ating strap. Okay. Ito siya. Okay. Ito, balik na natin.
ito siya, service. Okay, so highly recommended to. Ito nga pala ay hanggang 8 liters sa gas at 5 liters sa petrol. So, napaka-handy niya. Kaya hindi na kayo mangangamba kapag magbe-breakdown ito dahil sa battery pag nag-discharge sa winter. See you guys again for more videos and DIY cooking. Watch for our YouTube channel, Desiree and Elmer TV. Thank you very much and God bless.